Dalagang walang dede. Dalagang walang dede. O sige mga cancer, ako nga pala si Paulo. Hindi pa ako naliligo, kakagising ko lang. Pero naisip ko, hindi ba maganda panimulaan ng araw? Ang daanan natin ang ating subreddit, Pampamilyang Paulol. Tayo na sa Pampamilya, mga cancer walang magawa. Memes para sa lahat ng bata, dito lang sa Pipi Binasa. Natin ko anong mga magagandang tungkol sa channel ang mga sinend nyo. So, simulan na natin. Diba naamoy ko na ang sarili ko, pati ang mga sinend nyo. 6K subs, rest in peace. Yes, sa mga di nakakaalam, meron dyang conjoined na magkapatid na na-featured sa isang video na hindi ko natasabihin kasi ayoko mga video dito YouTube. Okay, so maraming salamat. To yung mga ganitong bagay hanggang ano na lang to, hanggang mga memory, hindi na natin to pwede ulitin, magagalit si Tito YouTube. But we should learn from our mistakes, di ba? Aga-aga May mga quotable quotes na. from Ivan Totnakels. May nakaiwan ng YouTube account sa Pisonet. Kung sino ka man, ngayon pala sorry na ako sa'yo. Yes! Magugulat na lang siya isang araw, makikita niyo yung mukhang to. At kung nakita mo man tong mukhang to, ay ito sa isang cancel na nasa Pisonet na hindi hinak yung YouTube account mo, hindi naglagay na, bakla ako, di ba yung mga ganun jokes, di ba parang Jonel? Sinubscribe ka lang, very harmless, diba? Nakatulong ka pa sa lipunan. Maraming salamat sa Ivan Totnakels. Not all capes were hero. Sunod, from Woonmole. Oh my God. Pinapanood Jamil. ko. Ano pa ba? Sobrang Bakit? halatang fake pero sige. Jamil. Ayan o, Jamil. Subscribe ka kay Paulol. Paulol. Wala namang ganun eh. Meron. Paulol. Search mo. Paulol, walang ganun. Tanga, gawa-gawa ka na naman. Wag ka dyan manood. Hindi ka dyan tatalino. Ay, natalino na ako. Oy. Doon kay Paulol. Search mo. Sukot acting pero okay lang. Ako, walang It's the thought that counts. Oh, kasi hindi you. Sasi, di ko alam eh. Yan. Yan, search mo. Tugtong. Ngala, basta Paulol. Pang GMA yung acting, pucha, Yan, pwede na. subscribe. Sige, subscribe. Kahit hindi ako Subscribe naniniwala, yan. totoo yan. Yan. Pero sige. Pindutin mo yung utong bell. Pindutin mo yung utong ko! Ano, diba? Try mo Wait, manood. Titignan natin yung... Manonood ka dito? Wag, kaka-copyright ko sarili ko. Oh, Papanoorin ko ba yung sarili kong Sabi video? sa'yo. What? Buti na lang, tinigil mo, muntik ako na i-copyright yung sarili ko. Di ba, Tito YouTube? Pag ako nakakailangan, tulungan mo naman ako. Totoo man yung acting mo, hindi. Sukot man ang acting mo, hindi. I appreciate the effort. Maraming salamat. Sunod from Jersen is the name. Yes. Congratulations sa mga gumraduate dyan. Hindi ako nawala ng pag-asa sa inyo. Kahit wala ng tiwala ang magulang nyo, andito ako para sabihin na may tiwala ako sa inyo. Mas mataas pa ang tiwala ko sa inyo kaysa kay Tito YouTube na dire-demonetize ako ng trip lang niya. Okay, so congrats sa inyong lahat. At sa Guapitos, I subscribe to Paul. Maligayang pag-graduate pero lang kay kuya na nakapula. Bakit ba nagtitrip? Kag-graduate ka na lang eh. Gusto mo tawagan ko yung principal nyo? Pero maraming salamat, diba? Ay isang importanteng parte ng buhay nyo, pinaghirapan nyo yan lahat. Maraming salamat sa lahat pero lang kay kuya nakapula. Sunod! From Virtue 48X. Let me guess. What the? You're home? Ito. Thanos. It was. What? And it was beautiful. No! Titan was like... It was so beautiful. Sobrang beautiful niya. Kinuha ang kagandahan sa akin ni Tito YouTube. Diba? Hinawakan siya ni Tito kasi masyado siyang maganda. Ang yun paalala. Masakit. Maganda nga naman. Diba? Gusto ko yung sinasaktan mo ko. Iba na nga yung banner natin. Iba na rin logo natin. Diba? We have changed Paulo 6K subs endgame. So kalimutan na natin. Ayoko na masakit. Sunod. From Heybra66. Tapos kompleto ko na. Yan ang nag-iisang wannabe ng Pilipinas, mga hayop kayo. Alam nyo ba may nararamdaman ako? Wala. Kaya ako ito ginawa kasi alam ko kung walang gagawa nito, walang sasalo ng bash at walang gagawa ng para sa mga Pilipino na mga memes. Wala akong nararamdaman pero okay lang kasi andun yung quality content. Basta na doon ang dekalidad ng content, sasaluhin ko lahat ng tumor ng bato na yan, ng mga kidney stones na yan, mga cancer na yan.
para lang mabuo ang finger sa dalagang Pilipina eh. Diba? Sabi ko sa'yo, may sense yung sinasabi ko. Makinig kayo palagi sa akin. Sunod, maraming salamat from Lord Testosterone. Oh my God! Oh shit! Ang ganda na si Bolbol na doon. Bakit dalawa? Ito ba yung 6K subs? Yung nasa likod ba yung 6K subs? Oh shit. Sinasakyan ko si Tito Dante at least diba kahit sa drawing kahit sa drawing man lang masakyan ko si Tito Dante. Diba? Mas kung makikita yun doon sa picture, mas masaya yung 100k subs Paulol kaysa doon sa 6k subs na mahahawakan ng demonetization na may 6-pack. Diba? Pero wala laban ng 6-pack sa one whole pack ni Tito Dante. Napakaganda nito, Lord Testosterone. Ipopost ko to sa ating Facebook page. Maraming salamat! Mga dekalidad of our art para sa dekalidad na 100k subs natin. Maraming salamat. Sunod! Meeting! Maraming salamat. Okay, Nay. Bakit ganyan ang kulay na Ed, ha? Meron ka bang pinapahiwatig? Cure from a people who suffer depression, anxiety, and mental problem. Maniniwala na sana ako kung maganda lang yung grammar mo. Pero di ba, it's the cantot that counts. Maraming salamat. Tamang Control-Shift-J at pag-ayos lang, di ba? Hoy! Ano yan sila-search mo? Hoy! Bawal yan! Hoy! Tigil mo yan! Dapat in-snipping tool ba na lang? Nako, nakita ko pa ang hindi dapat makita. Pamamilan channel tayo dito, di ko yan alam. Sunod. Shit. Sarap po. Grabe, minsan sarap magkutkot ng mata. From I want thought na... Get... So, ako sana sumaya no? Pero maraming salamat. Yes, namamonetize din naman tayo paminsan-minsan. Pero... Bakit ganun pa karami ang kailangan masawi sa mga videos natin, di ba? So, maraming salamat. Sunod, Josh. Pamamilan channel tayo. Di tayo dito nang-aaway. Kanya-kanyang trip yan. Pero maraming salamat at ang Pinoy, diba? Kailangan natin dali ng bandera ng mga Pinoy dyan na mahilig mag-trip. Huwag mong inaaway! Huwag mong inaaway si Tito Claro from Johannes. Yeah. What the May random bata doon, ayos. Diba? Tamang dede lang. Para mas... Bakit ito pinapanood yan sa mga bata? Hindi ko na kasalanan pag yan lumaki mga abnormal Pero maraming salamat at sinishare mo ating saya sa mga iba. Panoorin mo na lang siguro beforehand. Tapos pag may mga medyo alanganin, wag mo na lang ipapanood sa kanila. Gusto ko yung hindi mo inaalagaan yung isang bata doon na nakatayo lang. Paano kung nahulog siya? Alagaan mo yan kung mga pinsan mo, mga kapatid mo yan. Pero maraming salamat. Sunod. From now you don't. Yung pinagtripan ka ng kaklase mo pero in a good way. Kasi naman sabihin na si payo mo ako sa likod, duraan mo ako, di ba? Mas okay na yan, very harmless at nakagamit ka lang naman ng wifi ng iba. Maraming salamat. Sunod. Pang-international lahat channel, bagang Amerika. Alam niya na itong dekalidad na content ng Pilipinas. Maraming salamat. Sunod. From TNTP. Balita, di ba? Women's Month ngayon at ito, number 1, isa sa top 20 yung mga Pinay na mga women, di ba? Bigyan natin ng palak. Pinay na mga women. Pinay na women. Alam mo, ang Pinay naman talaga is women, okay? Why, bakit ina-assume yung gender ng Pinay kung babae sila lalaki? 2019 na, di ba? Don't assume my gender. Mga hawa ng kakanseran. Maraming salamat. Gusto ko yung sobrang focus na maintindihan yung mga kalokohan at katarantaduran at kakanseran ng channel natin. Headphones you can smell. Kung sino ka man, dare ko sa'yo, amuyin mo tong nasa tabi mo headphone. Amuyin mo. Pag tumagal ka dyan ng 1 segundo, idol na kita. Putang nida, ano ba? Magagalit na naman sila. Bakit kayo nang Google? Naga City. Masturbate. Ano to? Espinaga City. What? Espinaga City. Lalagyan mo ng Paulol? Hacker ba ng Pilipinas? Yan ang tunay
taga Deep Web, Mr. Bait. Maraming salamat sa suporta mo. It's the thought that counts. Diba? Meron na tayong mga hacker. Kaya nyo maniwala, ipuntaan nyo yung mismong website, espinagacity.com. At nandun pa rin tayo. So, sana dito makita ng isang admin ng site na yun at makatanggalin. Diba? Every little thing counts sa channel na to. Lalo na at makakancel kayo lahat. Maraming salamat, Master Bait, sa suporta mo. Baka sa akin, bawiin ng YouTube yan. Ako dito YouTube. Wala akong sinabing gawin nila yan, ha. Sarili nila yan, pero I do appreciate it. From Jinray. Nasa akin ang kambal ni Bolbol. Oh my God! Saan siya? Oo nga, magkamukha sila. Ay hindi, mas mataas yung ngiti ko sa'yo, kala mo. Kung si karamihan naghihiwalay, tayo din. Aray. Maraming salamat. Sunod, a wise philosopher once said. Ang ibig sabihin ko kasi dyan, pag onti ang laman, okay? Kasi na, nagkakamali ako. Bobo lang ako. Dito YouTube, diba? Maraming salamat. From Crescent Julius, Career Guidance, Easy Promotion. Dapat sinigaw mo, nahiya ka pa eh. Gagawa ka lang ng kahihiyan. Ituloy-tuloy mo na, pero maraming salamat. It's the cantot that counts. Sunod, cancer sa sabote, bako or market. Meron ako natagpo ang cancer dito. Ano yan? Ang cancer. Dito ako sa palengke ngayon. Kasing lansa ng channel. Boneless bangus. Ako meron akong bone. Malaki. Libre lang. Walang El Nino ang tatapat sa pagkabasa mo sa akin. Pero maraming salamat sa tindero gumawa niyan. It's the cantot that counts. Maraming salamat, Mr. Tolentino. Sunod. No. Buti pa to, monetized. Ayoko na, Gaspar. Maraming salamat. Wala ka silbi, Bolbol. Wala na tayong pera dito. Magbebenta na rin ako sa palengke ng laman. Pero wala makakabili kasi wala akong laman. Lahat nasa itlog. From Azibwe. Oh, shit! No! Wala na ba? Wala na ba siya? No, wag! Ayoko. Tama na. Hindi ako nandito para manlaban. Yes, nag-iisang wannabe ng Pilipinas. Tandaan nyo, walang gagawa ng kabobohan dito sa Pilipinas. Walang gagamit ng mga memes sa Pilipinas kundi ako. Ako na sasalo ng sama ng loob. Ipako nyo na ako sa krus. Wala akong pake. From Jungkook. Bay, nakipakita niyo mo, bay. Hindot niya nakwal. Hindot? Sa YouTube. Bay? Sa YouTube. Dara sa YouTube. Di ba makita ko ginit ng circle. Bay, lindot niya yung kuan, bay. Content. United din sinasabi nyo. Please, pakitranslate sa comments. Good. Ano siya, bay? Paulol. Ano siya yung Ngarud. Ngarud Sandstorm. Hindi siya, subscribe to Paul. Utong! Ikutin ko tong bell! Nandun na eh. Pero maraming salamat. Every cantot that count. From 69 yaya. Wow! Masyado malungkot. Tama na. Ayoko na. It hurts. Ayoko na maalala, please. Okay, malayo na ng ating narating. At it is a fond memory na alalahanin ng mga pinagdaanan ng huling channel para lang sa views. At ngayon na nakaahon na tayo sa hirap at kaya na naman na natin kahit hindi na gawin yung mga kalokohan doon. Pasensya na doon sa mga hinahanap yung mga ganon. Alam niyo naman hindi yung pwede sa YouTube. At ayoko habulin ni Tito YouTube at magsasaksakin na naman tayo. Maraming salamat. Ito nga lang, kailangan ko ng harangan. Ganon na sila ka-strict. Kulala na dito chupon para sa mga baby dito. RM Prion. Normal cell. Cancel cell. Hatara Kusay, bosses at work sa mga di alam, mga weebs. Di kayo tunay na weebs, hindi nyo alam. Hindi ba ito yung luma ako pa mga video kasi so may resolution ko. Nagsalamin ka na nga, pero malabo pa din. Grabe, 1080p na tayo wakats. Ano ba? Respeto naman. Yes, sponsor YouTube Police ads. Demonetization copyright. Ads. Lagi na lang tayo iniiwasan na ads. Buti pa si Bolbol, oh. Ba't sana naman di kasama dito? Asama dapat yung hayop na yan, walang tinutulong sa channel yan. Dapat meron dyan wannabe. Bakit wala dyan linya ng wannabe? Oh, si Joey Moha pala to eh. Pero di ko pwedeng ituloy kasi makaka-copyright tayo ni Tito Joey. Ayoko ba Pepsi? Diba, sabi ko sa'yo, ang sineskwela ay panghabang buhay natin yan. Diba, maraming salamat Tito Joey. At nagustuhan mo ang isa sa mga pinaka-dekalidad dito ng mga show at namimiss ko na. Namimiss ko na yung mga ganong klaseng show dito sa Pilipinas. Puro mga landian, mga walang kwentang mga show. Sunod, from Kit de Gala. Oh!
that shit! No! Yes! Yes! May bago na tayo outro! So, kung gusto nyo panoorin yung buo nito, ilalagay ko siya sa description. Tito Kit, sana payagan mo ako gamitin to sa outro. Saglit lang naman. Maraming salamat. Diba? Saktong-sakto sa ating 100k, bago na rin tayo outro music. Kailangan natin magbago paminsan-minsan. Kailangan natin madagdagan ng ating kaalaman. Maraming salamat kay Tito Kit Tegal at ginawa niya to na rock version. Subscribe din kayo sa kanya. Lalagay ko naman siya sa description. At maraming salamat. Diba, sakto-sakto. Paglabas mo yan, matalino ka na. Maraming salamat. Yes, napakaganda nga naman panapos, diba? Wow, di ko inakala na sa susunod natin pipi na binasa ay magkakaroon tayo ng bagong outro at maririnig nyo na maya-maya. Hoy, kamusta inyo mga memers? Ako nga pala si Paulol ng Hinaharap. Kakatapos ko lang gawin ng screen competition, palakpakan. Magsilabasa ng mga memers ng Pilipinas, mga cancer kong mahal. Simple lang ang mga panuto ha. Makinig kayo mabuti, huwag kayong tanga. Basta paglaruan nyo lang yung mga ginawa kong yung mga ginawa kong green screen ko. Napagod ako kung ano mga pinagagawa ko nasa description at ipipin ko rin siyang comment sa comment section. So, wala naman deadline, basta nakarami na, dadaanan natin yung set na yun. Tapos pagkatapos na ba, may mga gumagawa pa uli, dadaanan natin yun. So, ipakita nyo ang galing ng mga cancel sa editing. Pwede nyo isend sa ating Reddit at pwede rin naman sa ating Facebook page inbox. Pero syempre, priority natin ang nasa Reddit. Kahit hindi kayo veterano, ang importante lang masubukan ng inyong creativity. Marami naman kayo ng pagpipilian. So, unlisted tong video na to. So, via the link nyo lang siya makikita. Hindi mo to mas-search kasi sa atin lang to mga cancer. So, kung gusto nyo balikan to, kailangan nyo puntahan yung nasa comment section o yung nasa description at i-download yon. Please ha, taasan nyo ha, wag 720p pataas ha, wag 480p parang awa nyo na. At syempre, huwag nyo kalimutan i-enjoy yung gagawin nyo. Paulol sa Hinaharap na mamaalam. Syempre, doon tatapos sa ating pipi na binasa. At maraming salamat sa mga nag-send. So, tandaan, pumunta lang kayo sa ating subreddit Pampamilyang Paulol. So, syempre, huwag kalimutan like, share sa mga cancer nyong friends. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Paulol out. Cue new outro.